Ayan, magandang hapon po sa ating lahat. At andito po kami. Welcome po sa Lami Kaayo, Mukbang TV. So ito po yung imumukbang po namin, dalawang ulo. Ayan, makikita nyo, dalawang ulo. Tapos ito po yung isa. Ito yung rice namin. Wala mo nang diet. Ayan, so ito yung sausawa namin. Toyo na may suka. Okay, so tayo mag-pray. Salamat. Amen. Okay. Mang Tomas kaya. Crispy no? Init. Bagong luto po. Ayan po, mausok-usok pa. Malutong. Crispy. Paglaki mo, bunso, kuha ka rin ng course na HRM. It's Para matuto ka magluto. Sa gusto po magpa-shoutout, huwag kalimutan mag-comment sa baba para shoutout namin po kayo. Ano kami ito no? Crispy. Mm.
nampurnada yung rides namin. Napunta sa mukbang. So, napunta sa mukbang. Yung ulan kagabi pa. Shout out sa mga Sa mga taga Masbatin News dyan. Karao na kita. siya nga pala, shout out ko si Pastor Will Diacar. Makasama kita sa bukbang ko. Pastor Roniel. Pabo. Gusto ko yung mukbang yung pabo. Isa kaming tatlo. Di ba nangyari na nga yun? Tag-isa kayo. Tag-isa ba kayo nun? Hindi, isang paa lang. Ang lasa. Masarap. Mm. Eh, thank you, Lord. Dito ka na, di akita, anak. Mm. Ang laki pala, no? Kanina. Nakakapayat pala yung mukbang. Kasi once a day lang. Thank you guys sa Loser. panonood. Loser. Loser. Usman, Pa? Salamat lang. Pasalamat lang si Manny. Yan, di namin kaya ubusin, no? Dalawang ulo kasi. Yan. Busog na ako, guys. ako din sumasakit ng tiyan ko. Minsan lang ako mabusog. Busog na, guys. Palaban si Dad. Ay, thank you, Lord. Hindi daw. Lila. Yan, salamat sa panonood. Huwag kalimutan na mag-subscribe. Lami Kaayo Mukbang TV. Ayan po siya. Ayan. Yan. So, bye-bye guys. Ingat po kayo lagi. God bless you all.